tapusin muna yung paglulugit ng mga niyog. At sinimulan nila kahapon. Hindi natapos kahapon kaya ipagpapatuloy nila ngayon. So, pagkatapos ng lugit ay magsasaka na naman sila. So, marami pa pong area na hindi pa po nila nasaka. So, medyo marami po tayo ngayon compare nung last or previous harvest, mas marami pa tayong mga tauhan ngayon na talagang nagtutulungan. Nang sa ganun ay walang niyog na masasayang. Kaya dumagdag kami ng mga taong naka-assign talaga para doon. So ayan, para walang niyog na masayang. Estimate ko, pila ka adlaw nyo mahuman ang saka o lugi? Murag mahuman na siguro. 4 ka adlaw ng sobra. Nantigian ang gari layo. Pilay presyo karon or pilay kilo sa kopras? Bitin ng kilo. 15 pesos. Ano usahay sir yung saka o yung kanaong ang presyo sa kopras? Ano na? Kaya depende naman sa dito sa Dumaguete ang sila may kadalas presyo ko. Ang market ba? So sa imong mahatag na tip sa mga bagong mga farmer, kabayo o kopras? Mag-adapt lang ko na sa mga unsay ilang kuan dito sa Dukom, ay sila nang madala sa kanan ng kuan. Sa ilang mga quality filters, mga slide mo di pang kuan ng organic. Tapos na yung kuan nga gabat na dryer na wala gud ang asok. Pero pag uga sa adlaw ba, so wala na yung mga tawag na toxin na kayo ang kita anak. Kasi ba, hindi pa niya nang
paagi sa sudod ng dalatan ng aso, kabantay ka ng matika ng pagayelo, wala rin ako quality sa pagkita. So, nanay mo yung mga bagong paagi ng sa pagluto. Hindi ang matika, ang mga pag-export dito. Tsada kayo na nakabalamian na ito, sir. May temperature para ma-regulate po na mo ang kainiton. Panahon na dahil ko kayo mga drums sila. Hindi na ang init. Ang init mo. Wow, sa taas mo na yung luluto dito. So, walang usok na lalabas. Yun yung bagong way nila sa pagluluto. So, mas healthy siya sa environment kung gano'n. Oo. So, sir, unsa may gawas anis mantika, sir, in kasog ingon ani ang inyong pamaagi karon nga bag-o nga pamaagi? Puti na mantika. Wow. Wala ikuan. Wala ba dili ba yelo og color ba? Grabe ano? Ang galing. So ayan po at may bago po tayong natutunan, especially po nakagaya ko na isang baguhang farmer. So sana nagsilbi po itong isang inspirasyon sa mga baguhang farmer katulad ko po. So ayan, at bukas po ipagpapatuloy po natin ang pagsasaka ng ating mga niyog. Kaya abangan po ninyo at panoorin niyo po ang buong video na ito.